Alright, so Positive Day Gilivers, this is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach kay Doc, face-to-face. And if you need a speaker for your seminar, face-to-face na rin. PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid, okay? Alright, so ngayong hapon, medyo, mula kanina marami tayong ginagawa for our product na ating reveal, okay? So ngayon ay product shoot natin. So ito po yung mga products natin. Ito yung product natin. So ito, sinushoot na natin for marketing para makita nyo na ng detalye sa ano. Direk, pwede po makairam. Thank you, Direk. Para makita nyo na sa aming IG, please check our FB page and IG reveal. Nandiyan po. Yan. So, makita nyo yung update sa aming mga products. And isa po to sa aming product. Ito sa aming set. Rejuvenating kit. Yan. So, palabas na. Konti na lang. Mga 2 days na lang. So, malalaman nyo yung price. Mag-announce tayo. Okay? So, maraming salamat sa ating team. Product shoot natin ngayon. Thank you. Thank you, Direk. Thank you. Thank you po, sir. Yan. So, alis na rin yan. Thank you so much. Thank you. So, kung gusto mo maging seller ng ating product, PM ka lang, okay? Nandiyan lang aking personal FB sa paligid. Alright? Okay, so episode 5 na tayo. Thank you po sa inyo. Positive Day Gilivers. Alright, Positive Day Gilivers. Alright, Positive Day Gilivers. Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Disunga. Episode 5 na tayo ngayon para sa mga walang ipon at investment, okay? So, kung yung nakapanood ng episode 1, 2, 3, and 4, thank you so much. Maraming salamat. Ngayon, episode 5 na tayo. So, yung episode 4 natin, nag-focus tayo na kailangan mo ng isang talino para dumami ang income mo, okay? So, isang talino lang, kapatid. Reviewin mo yun kung di mo napanood, okay? Maraming talino, there are 9, okay? Pili ka lang ng isang talino, okay? Para yumaman ka, alright? And ngayon, pag-usapan natin, episode 5 na tayo. Pag ginamit mo yung isa mong talino, so definitely magkakaroon ka ng income. Alright? So, ang next question, saan mo dadalin yung income na yon? At ang tawag natin sa income na yon, second income. Alam nyo, lahat ngayon, dapat ang prinsipyo mo sa buhay, merong ang first and second income. Huwag kang pumayag na isang income mo lang. Okay? Aman, tandaan mo yan ulitin ko. Huwag kang papayag sa buhay, huwag kang mag-settle na isa lang income mo. Dapat like ka may second income. Okay? And the question is, saan mo dadalhin ang second income mo? Okay? So, ito na. Papunta na tayo sa main ng ating objective sa ating series. Okay? So, unang-una po, ito na dapat natin pag-isipan. Saan mo dadalhin ang second income mo? Most of us, pagka meron tayong extra income, nakapag-sideline tayo, marami naman sa atin nagsa-sideline, di ba? Pag hapon, pag Sabado, Sunday afternoon, nagsa-sideline tayo. So yung iba, hindi natin alam saan natin dapat dalhin. Or yung ibang tao, ina-advise tayo, mag-invest ka na, mag-ipon ka na. Pero alam mo ba, may prerequisite. Eto, sabihin ko sa'yo, okay? So, unang-una dapat mong gawin sa second income mo, okay? It's a matter of, prioritizing. Magpa-prioritize ka na ngayon. Saan mo nga ba siya dapat dalhin, okay? Ito yung tinatawag nating pay yourself first, okay? Pay yourself first. Doon sa second income mo, actually first income pa lang dapat you're paying yourself. Pero kung nahirapan ka, talagang ano yung budget mo, compress talaga, sa second income mo naman, pay yourself first. Doon sa first, hindi mo na nga, you did not pay yourself, di ba? Sa second income mo naman, make sure you will pay yourself first, okay? So, paano, Doc? Okay? Alright, so, eto na. The better way, or I think the best way to pay yourself first is to get yourself an health insurance, okay? So, wala nitong masyadong nagsasabi sa atin. Hindi siya masyadong popular. Actually, for how many years hindi ko siya narinig. Walang nagsabi sa akin that you should get your health insurance. Pero ako yung na-advise ko sa'yo, to pay yourself first, get your insurance. Okay? So, paano, Doc? Halimbawa ganito. Alam mo, may mga health insurance naman na 3-in-1. Like me, ako po, I'm protecting myself sa Kaiser. So, meron pong 3-in-1. Life insurance, investment, and health insurance. So, 3 na po yun. Alright? So, you can pay yourself as low as 88 pesos. Ito sa ating lahat.
Ito kagabi, tinanong ko sa aking mga members, kasi may mga guests po kami kagabi sa aming webinar sa IMG. Sabi ko sa kanila, magkano po ang income mo a day? Di ba? Halimbawa ngayon, minimum natin is, di ko alam kung 400, 450 ba? So, depende sa lugar natin, kung nasa NCR ka or nasa province. Sabihin na lang natin, 400 pesos ang bayad sa'yo a day. Okay? How are you going to pay yourself sa 400 na yon? Pay yourself by just getting 88 pesos. I think you deserve that 88 pesos, di ba? Bumangon ka ng maaga, di ba? Nag-prepare ka, then you work for 8 hours. You work so hard, but hindi mo bayaran ng sarili mo ng 88 pesos. Or maybe, nag-sideline ka, naghirap ka hanggang hating gabi, ginagawa mo yung sideline na yan, binayaran ka. Don't you deserve an 88 pesos? Okay? So, saan ko dadalhin ng 88 pesos? Kaya ako binanggit po ang 88 pesos because as long as 88 pesos, pwede ka na magkaroon ng health insurance. Pwede ka na magkaroon ng 3-in-1. Okay? So, yun ang una mong dapat priority. Bago ka mag-invest, kapatid, health insurance muna. Kasi pag nagkasakit ka, anong gagawin mo sa investment mo? Kukunin mo kasi wala kang health insurance, di ba? Di ba inaano mo lang, sinasayang mo lang yung investment mo? Kaya di ba may mga hindi pa dapat kunin na investment, kinukuha na. Why? Kasi wala siyang health insurance eh. Nagkasakit siya, na-confine siya, na-operahan siya, wala siyang pera. Pero kung may health insurance ka, steady lang ang investment mo, hindi siya nagagalaw. Okay? Kikita siya ng maayos. Alright? So, second po, okay, after getting that, so meron ka na second income, nagbabayad ka na, then meron ka pang excess. For example, nagkaroon ka ng excess. So, anong gagawin mo? Okay? So, second, kung ikaw ay breadwinner, dapat insured mo yung sarili mo. Ako nga, advice ko po sa ating lahat, dapat meron kang isang insurance. Okay? Life insurance. Lahat sa atin dapat meron kang isa. Okay? Isa lang, huwag masyadong dami yan. Iba, 5. Bakit 5? Isang beses ka lang mamatay eh. Di ba? Isa lang. Sa akin, medyo dumami yung life insurance ko. Yung iba, sabi ko, dapat pala, di ko na ito kinuha kasi sobrang dami naman. Baka pag namatay ako, magkagulo pa. Ang daming life insurance. Okay? And third po, saan mo dapat dalhin ang second income mo? Unti-unti mabayaran yung utang mo. Okay? Unti-unti magbayad tayo ng utang, mga kapatid. Magbawas. Kasi ang utang, yan po ang mga kumukuha ng lakas mo sa gabi. Di ba sa gabi doon mo naiisip lahat ng utang? Yan nga po, di ba sabi nga nila, kung gusto mo daw, ang tawag dito, ang troubled hour daw natin in a day is yung gabi. Bakit? Sa gabi, lahat naisip yung problema mo, okay? So, para mabawasan ang iniisip mo sa gabi, bayad tayo ng utang, okay? And fourth, saan mo dapat dalhin ng pera mo? Eto na, dito tayo excited. Mag-invest ka na. Okay? Mag-invest ka na. Ay. Cut mo ngayon, hindi pala investment. Okay, so after mong magbayad ng utang, eto na, mag-start ka na magkaroon ng emergency funds, okay? So emergency funds, eto, di ba sabi nila dapat meron kang 6 months? Yung iba nga, alam mo, yung kausap ko ngayon during pandemic dahil sa pinagdaanan natin, 2 years ang emergency funds nila. Yung expenses niya ng 2 years, nakakompute na. So, Doc, masyado mahirap yan. Siguro yung 3 months man lang, maipon mo. So, dapat meron tayong emergency funds. Okay? So, paano ba ginagawa, Doc, ang emergency funds? Pag-ipunan mo, magkano yung amount mo, magkano yung monthly expenses mo, times 3. Doon ka muna sa 3 months. Okay? Dapat 6 months talaga yan eh. Pero sa start pwede ng 3 months. Okay? And last, so, eto na yung time for you to invest. Okay? Dito na tayo excited. Mag-invest ka na. What is the benefit of investment? Ito sasabihin ko po sa inyo, kapatid. The purpose of investment. Habang tayo ay uminom ng Coke Zero. Coke, sabi niya, baka naman, mag-Coke muna tayo. Alright, so investment po. Anong purpose na investment? Okay, ito personal opinion ni Doc. Okay? Di ba meron ka ng first income, meron ka ng second income, mag-invest ka para magkaroon ka ng third income. Alright? So, third income. Doc, sobrang dami ko ng income. Hindi po, alam niyo yung mga self-made millionaire, ilang income meron sila? 7 or 8. Kaya di ba nagtataka tayo, ba't kaya hindi ako milyonaryo? Eh kasi isa lang yung source of income mo, kapatid. Di ba? Sasabihin mo, ba't kaya hindi ako yumayaman? Eh, isa lang ang source of income mo. Sila, yumaman sila kasi they started with 7 sources of income. Self-made millionaire. Merong 8 sources of income. So, ang layo, di ba? Sa 8 tsaka sa 1. Kaya, alam nyo, nung nag-aral ako, nung nasa academy ako, tapos nag-PhD ako, sabi ko, ba't hindi ako yumayaman? Doktor ako, single ako, wala akong masyado expenses, hindi ako yumayaman. You know why? Kasi isa lang ang source of income ko. Okay? So, kaya ngayon, sa investment mo, when you start investing, you are establishing your third source of income.
Alright? Di ba, isn't that amazing? Tatlong source of income mo. Mapunta ka sa kaliwa, meron sa kanan, di ba? Mapunta ka sa pag 15th na 30th, meron kang income. That's good, di ba? That's cool, alright? Okay, paano, Doc? Okay, unang-una, ang investment mo, yun nga, to get your third income. Okay? So, kaya pwede tayong bumili ng shares. In long term, bebenta mo yan, di ba? MP2 pwede rin. Sa MP2, you are earning 8.11. And marami pa tayong investment na pwedeng puntahan. Marami na akong masyadong diniscuss dyan. So, balik kayo sa aking vlogs, okay? Basta yung isa sa mga targets mo po is, okay, to have third income, okay? Okay? Next po, second, purpose ng yung investment is for your dreams. Diba? Kung pangarap mo magkaroon ng kotse, di you buy car from your investment. Alright? Maganda rin naman, diba, na unti-unti natutupad ang pangarap mo. Ngayon mo natuparin ang pangarap mo habang bata ka. Huwag mong tuparin ang pangarap mo pag matanda ka na. Alin mo pa yung pangarap mo pag matanda ka na. Do you think you can still drive pag 60 ka na? Kaya mo long drive? Ngayon nga, pupunta lang ako ng Pangasinan, long drive and Baguio. Hindi ako makapag-decide eh. Kasi marami na sakit si Doc sa mga bahagi ng katawan. So, tuparin mo ang pangarap mo habang bata ka, kapatid. Ang pangarap hindi pang may edad, okay? Ang pagtupad ng pangarap, ngayon na, alright? And last, purpose ng investment mo, eto, to complete your happiness. Magbayad ka sa happiness mo, di ba? Hindi ko alam kung ano yung happiness mo, kapatid, pero lahat tayo merong kaligayahan. At yung kaligayahan na yon, may karampatang halaga. Kaya kailangan meron kang third income para makumpleto na yung happiness mo, kung ano man yung happiness mo. Okay? Alright? So, Delivers, yan po ang ating episode number 5. Okay? Where are you going to put your second income at paano ka magkaroon ng third income? Okay? So, doon sa mga nagtatanong, Dok, paano ako magkaroon ng healthcare? Paano ako magkakaroon ng emergency funds? We can have a one-on-one orientation. Pwede po namin explain sa'yo. PM ka lang sa personal FB ko. Okay? Alright, maraming salamat. And please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago tumulad ating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go. And of course, huwag niyong kalimutan punta na ang TikTok channel. Thank you. Let's go. Let's go. Mag-invest ka na. Ay. Sir, cut mo nga yun. Hindi pala investment.